Welcome back to my channel. So, it's my rest day today. Kaso lang, hindi ako makakagala kasi ang weather hindi maganda. Maulan ngayon. So, for today, ang gagawin ko na lang is mag-unboxing ako ng GoPro waterproof case and selfie stick. Actually guys, nabili ko to matagal na. Kaso ngayon ko lang siya i-open. So, this GoPro waterproof case, I got only this one for only 139. Tapos, eto, for only $29. Diba mura? So, nabili ko siya sa shampoo ko. Yung shampoo ko dito, yung parang divisoria siya. Lahat ng mga gamit is mura. Buksan natin to guys. Tapos ito guys yung mount niya. Tapos nakasama siyang dalawang filter. So guys, try natin to. Try natin ilagay yung GoPro. So, ang pag-open nito is ito lang, dito mo siya i-open. Itong part na to. Ito. Yan. Buksan na siya. Tapos, try natin lagay yung GoPro. Tapos guys, pag isasara nyo siya, dapat kailangan nakalagay siya dito. Ito nakalagay siya dito. Ayan. Ayan. Then, push mo lang. Then, tada! Nakalagay na siya. So, natatanggal to guys. Itong frame na to, pwede siyang tanggalin. Tapos, try natin itong filter na to. Ilagay. O, diba? Ano siya? Try natin to buksan itong selfie stick. Ganito. Yan. Adjustable to. Yan. Yan. Try natin to. Kasya.
So, ayun guys. Nalagay ko na siya. Ang ganda nito. So, guys, ito na siya. Nalagay ko na. Ang cute nga nito. Ang cute. So, guys, okay siya so far. Mura lang, pero still good quality. Kasi nga, matagal na ako naghahanap nito para bumili. Kaso ang nakikita ko is masyadong mahal. Namamahalan ako. So, buti nga di ako bumili noon. Kasi kung hindi, nakita ko to. Iyak talaga ako. So, ito guys. Kung gusto niyo bumili sa mga friend ko nandito sa Hong Kong, sa Samsung ko lang to nabili. Diba? Ang mura. Maganda to. Kaya ako bumili to guys kasi gusto ko nga mag-scuba diving. So, yun lang guys. So, if you haven't yet subscribed to my channel, please like and subscribe, and don't forget to hit the notification bell for more updates. Thank you for watching. See you on my next vlog.